Hello everyone! I'm Kristine Nicole Pascual at welcome po sa aking channel. For today's video ay gagawa naman po tayo ng pangnegosyo recipe. Ito na guys, yung ating cheese filling. Rest lang po natin siya at palamigin ng at least 5 minutes. Kapag bumili kayo ng lumpia wrapper, piliin nyo po yung malalaki. Dahil po hahatiin pa natin siya sa gitna. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ng bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe. Sa mga nagtatanong po ng full recipe, nilalagay ko po siya every end of the video. Pwede nyo rin po siyang tignan sa ating description box below. So, ito guys, yung sample ng ating cheese sticks. Pero kung gagawin nyo po lahat, ay makakagawa kayo ng 100 to 150 pieces. Napakabenta nito guys, lalong-lalo na sa mga bata.